Good morning, good afternoon, and good evening. This is Lenish Musgut, and welcome back again here on our channel. So, hindi na po ako magsasalita ng pagkahaba-haba at hindi mo na rin po ako makapag-shoutout for today's video. Dahil yung iba excited na po for this part. And before we start to read the part 6 of Mechanica, don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell para naman always update ka sa mga nangyayari sa channel na ito. Samahan mo na rin ang hit ng like button. And now, let's start to read the part 6 of Mechanico. Huwag ka mag-skip ng ads! Mechanico Part 6. Stanley's POV. Hindi naman na ako nakatanggi pa nang patakbuhin na nito ang sasakyang kinalalagyan namin. Nang marating namin ang restaurant na sinasabi nitong si Robert, ay halos nakakailang ang hitsura ko para sa lugar na yon. Maganda at malaki ang lugar ng restaurant na yon. Malawak din ang parking space nito na nasa harapan lang din ng restaurant na yon. Open restaurant siya, kumbaga. May nakapalibot na mga halaman sa mga lamesang nakakalat. Robert, okay lang ba ang itsura ko? Naka-uniform pa ako, tanong ko kay Robert. Oo naman, no? At saka, wala yan sa damit. Nasa mukha yan. At saka, ano naman kung naka-uniform ka pa? Ikakain lang naman tayo, sabi sa akin ni Robert. Palibhasa na kapagpalit ka na, iling ko sa kanya. Hay nako, tara na at nagugutom na ako, muling sabi ni Robert. Bago naman kami tuluyang pumasok sa loob ng restaurant, ay nagbayad muna si Robert sa cashier na nakapwesto sa labas ng pintuan. Matapos niyang magbayad, ay at saka pa lang kami binigyan ng tiket upang makapasok ng tuluyan sa loob. Nang tuluyan nga kaming makapasok, ay maraming tao sa loob nito at halos mapuno na ang mga mesa. Yun, may bakante pa doon, sabi ni Robert habang itinuturo ang pandalawahang mesa na nasa bahaging sulok ng hardin. Agad na pinareserve ni Robert ang mesang yon at saka kami kumuha ng pagkain namin. Habang kumakain kami ni Robert, ay hindi ko maiwasan na pagmasdan ang magandang ambience ng restaurant na yun. Habang kumakain, ay inililibot ko ang mata ko sa open restaurant kung saan kami naroon. Maya-maya pa ay bigla akong napalingon sa isang dako. Mula doon ay kitang-kita ko ang pagtingin ni Scott sa mga mata ko. Nakapuesto ito sa di kalayuan mula sa pwesto namin ni Robert. Bukod sa babaeng kasama nito kanina, ay may iba pa silang o may iba pa siyang mga kasama. Agad ko namang inilipat ang paningin ko sa mga pagkaing nasa harapan ko.
Nakaramdam naman ako ng mabilis na pagtibok ng puso ko dahil sa kaba na siya namang hindi ko lubos na maunawaan kung bakit nga ba ako kinakabahan. Hindi ko na lang pinansin ang katauhan ni Scott. Maya-maya pa ay muling pumitik ang sakit ng ulo ko, kaya naman hindi ko na din magawang ubusin ang mga pagkain na nasa plato ko, kaya naman kinuha iyon ni Robert at saka siya na ang kumain. Maya-maya pa ay nagpaalam muna ako kay Robert. Robert, pupunta muna ako sa restroom. Paalam ko sa kanya. Pagtayo na pagtayo ko mula sa kinauupuan ko ay nakaramdam ako ng pagkahilo, kaya naman napahawak ako sa noo ko habang nakapikit. Uy, Stanley, okay ka lang? Tanong ni Robert na may halong pag-aalala, sabay tumayo ito at saka hinaplos ang likod ko. Okay lang ako. Medyo masakit lang ang ulo ko. Parang umaatake na naman kasi ang migraine ko. Sabi ko kay Robert at saka ko tuluyang tumulak patungo sa restroom. Pero bago pa man ako tuluyang makapasok sa restroom ay bigla akong nilamon ng madilim na kamalayan. Ay nako, pinag-alala mo ko kagabi. Tili ni Robert nang bumisita ito sa tinutuluyan ko kinaumagahan. Mabuti na lang at hapon ang duty ko sa araw na yon. Kaya naman, magagawa ko pa ang makapagpahinga. Pagising ko kanina, may kasama akong nurse. Hindi ko na matandaan ang mga nangyari kagabi. Iling ko kay Robert. Wala ka talagang matandaan kagabi? Naku, alam mo bang nagulat na lang ako kagabi nang bigla na lang akong lapitan ng isa sa mga waiter at ang sabi sa akin ng waiter ay pinapasunod daw ako ni Sir Scott sa parking area. At syempre, kinakabahan habang kinikilig naman akong nagtungo sa parking area. At lalo pa akong nagulat nang makita kita sa loob ng sasakyan ni Sir Scott na walang malay. Paliwanag ni Robert. Napabuntong hininga naman ako ng mga sandaling yun. Maya-maya pa ay muli itong nagsalita. Alam mo bang hinihingi niya sa akin ang susi nitong apartment mo? Nataranta na din ako kaya binigay ko na agad sa kanya. Pagkatapos kong ibigay sa kanya ang susi na hinihingi niya, ay agad niyang pinaandar ang sasakyan niya nang hindi man lang niya ako niyaya o sumabay o sumunod man lang. Muling dugtong na paliwanag ni Robert. Ano? Pinagkatiwala mo ako sa kanya? Gulat kong tanong kay Robert. Hindi no, kahit pa sobrang crush ko si Sir Scott, hindi naman kita pwedeng pabayaan sa kamay niya. Kaya naman, agad akong sumunod sa kanya. Pero alam mo, hanggang ngayon ay hindi ko pa rin lubos na maisip kung bakit alam ni Sir Scott ang apartment mo.
Samantalang hindi ko naman sinabi kung saan, nagtatakang sagot sa akin ni Robert. Nang mga oras na yon ay pinagtaka ko din ang bagay na yon. Pero muli kong naalala ang katayuan ni Scott sa buhay niya ngayon. At alam kong wala nang imposible sa kanya. Kayang-kaya na nitong gawin ang mga bagay na gusto niyang gawin. Maya-maya pa ay muling nagsalita si Robert. At alam mo bang mag-uumaga na nang umalis si Sir Scott kanina? Hindi talaga siya umalis kanina sa tabi mo at matyaga siyang nagbantay sa'yo. Kung hindi pa dumating ang nurse na nirequest niya sa hospital kung saan tayo nagkatrabaho, hindi pa siya uuwi. May meeting daw kasi siya sa ibang lugar. Kaya kinakailangan niya din umalis. At ito pa, alam mo bang pinauwi niya ako kanina? Parang ayaw niyang umalis habang nandito ako. Hindi ko lang alam ha, pero parang nagseselos. Kaya din siguro nag-request pa siya ng ibang nurse at hindi ka na lang pinagkatiwala sa akin. Sabi ni Robert. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Robert bago ito muling nagsalita. Now, mukhang kailangan ko talaga ng explanation mo, sabi ni Robert. Napabuntong hininga na lang ako sa mga narinig ko mula kay Robert. Mukhang kailangan ko nang sabihin kay Robert ang nakaraan namin ni Scott. Lumipas ang mga oras. Kinabukasan, maghapon kong hindi nakita si Scott. Kaya naman nabawasan kahit kaunti ang pag-aalala ko. Maya-maya pa ay lumapit sa akin ang isa sa mga kasamahan kong nurse. Stanley, pinapatawag ka ni Ma'am Blanca, sabi nito sa akin. Pinagtaka ko naman ang bagay na yon. Kaya naman agad akong tumulak patungo sa opisina nito. Nang marating ko ang opisina nito, ay kumatok muna ako bago ako tuluyang pumasok. Nang makapasok na ako, ay agad kong tinanong si Ma'am Blanca. Ma'am, pinapatawag niyo daw po ako, sabi ko sa kanya. Yes, Stanley. Maupo ka, sabi nito sabay turo sa upuan na nasa harapan ng mesa nito. Hindi ko alam ang rason ng pagpapatawag sa akin ni Ma'am Blanca pero may iba akong kutob sa mga oras na yon. Isang malalim na buntong hininga ang narinig ko mula kay Ma'am Blanca bago ito tuluyang nagsalita. Sabihin mo sa akin, maliit ba o malaki ang sinasahod mo dito sa hospital? Tanong sa akin ni Ma'am Blanca. Since binata naman po, kahit po paano ay may naitatabi po akong sweldong natatanggap ko. Sagot ko sa kanya. What if ilipat kita ng assignment at magiging doble ang sahod mo? Tatanggapin mo ba?
Seryosong tanong nito sa akin. Halos napanganan naman ako sa narinig ko. Dobling sweldo. Hindi ako mukhang pera, pero malaking oportunidad na iyon para sa akin. Ano pong trabaho ma'am at saan po? Agad kong tanong dito. Kailangan ng isang nurse sa isang hasyenda mula sa isang lugar dito sa probinsya. Yung mga trabahador mismo ng malaking lupain na yon ang mga pasyente. Katulad ng sabi ko, doble ng kinikita mo dito sa hospital ang magiging sweldo mo doon. Libre ang pagkain at tirahan. Magkakaroon ka din ng bonus at 13-month pay. At kung maging maganda ang kita ng malaking lupain, ay kaya kang bigyan hanggang 14th month pay. Paliwanag sa akin ni Ma'am Blanca. Saglit akong natahimik at saka ko pinag-isipan ng maigi ang alok na yon. Kung sakaling tanggapin ko ang alok na yon, ay napakalaking tulong nun para sa akin at maging sa mga magulang ko. At higit sa lahat ay isang pagkakataon na yon upang makaalis sa hospital na yon at maiiwasan ko na muli si Scott kapag nagkataon. Nang makapag-isip-isip ako ay agad akong nagsalita. Maraming salamat po sa offer niyo ma'am. Hindi ko po tatanggihan yan ma'am. Nakangiting sabi ko kay Ma'am Blanca. May pipirmahan kang one-year contract. Pwede kang mag-renew kung gusto mo. Pero pwedeng bawiin ng may-ari ng hasyenda ang kontrata kung sakaling hindi niya magustuhan ang performance mo. Paliwanag ni Ma'am Blanca. Habang nagpapaliwanag si Ma'am Blanca ay nakangiti akong tumatango-tango. Maya-maya pa ay may inabot ito sa akin na papel. Heto ang kontrata, maaari mo nang pirmahan. Sabi nito sa akin. Agad kong kinuha ang kontratang inaabot niya sa akin at saka ko binasa. Hasyenda Morgan ang pangalan ng hasyendang pagtatrabahuhan ko. Kumbinsido na ako sa napakaraming at malaking offer na nakasaad sa kontrata. Nang mapatingin ako sa bahagi ng papel kung saan pipirma ang ilang mga tao, ay blanco ang isang bahagi kung saan dapat nakalagay ang pangalan ng may-ari ng hasyenda. Nais ko sanang tanungin si Ma'am Blanca tungkol doon, pero naisip kong hindi naman iyon mahalaga. Ang importante ay maging totoo ang lahat ng nasa kontrata. Isulat mo dito ang address ng kasalukuyan mong tinitirhan. Muling sabi ni Ma'am Blanca habang inaabot ang maliit na papel kung saan ko isusulat ang present address ko. Agad ko namang kinuha ang papel na yon at saka ko sinimulang isulat ang address ko. Nang matapos akong makapagsulat, ay muling nagsalita si Ma'am Blanca. Bukas na bukas din ng umaga ay susunduin ka ng service van ng hasyenda sa tinutuluyan mo.
Sa ngayon ay makakauwi ka na upang maihanda ang mga gamit mo. Wika ni Ma'am Blanca habang inaayos ang kontratang pinirmahan ko. Maraming salamat po sa opportunity, ma'am. Nakangiti kong sabi. Walang anuman, Stanley. Sabi nito na may halong ngiti sa mga labi niya. Palabas na ako sa opisina nito nang muli akong tawagin ni Ma'am Blanca. Stanley, tawag nito na siyang nagpalingon sa akin. Yes po, ma'am, iling ko. Good luck at mag-iingat ka sa pupuntahan mo. Sabi nito sa paraang seryoso ang mukha niya. Salamat po, sabi ko at isang matipid ng ngiti habang tumatango ako ang naisagot ko. Paglabas na paglabas ko sa opisina ni Ma'am Blanca ay agad kong pinuntahan si Robert. May sasabihin ako sa'yo. Agad kong sabi kay Robert nang mahagilap ko ito. Ano na naman yan? Baka boring na naman ang pag-uusapan natin, ha? Sabi nito na bahagya pang tumaas ang isang bahagi ng kilay nito. Bakit? Boring ba akong kausap? Dikit kilay kong tanong sa kanya. Hindi naman, slight lang. Mas magiging interesado pa ako kung ikukuwento mo na may nakita kang gwapo at crush mo. Muling sabi nito sa nagre-reklamong paraan. Ah, ganun ba? Kahit ba sabihin kong last day ko na ngayon dito sa hospital? Sabi ko, what? Gulat na iling nito. Lumipas ang mga oras. Kinabukasan, sumisikat pa lamang ang araw ay nakabihis na ako. Aminado akong excited ako sa bagong lugar na kung saan ako magtatrabaho. Bandang 6 ng umaga nang dumating ang service van na sinasabi ni Ma'am Blanca na susundo sa akin. Sa gilid ng van ay may nakasulat na Hacienda Morgan. Nang bumaba ang driver nito, ay agad itong bumati sa akin. Magandang umaga po, kayo po ba si Nurse Stanley? Nakangiting bati at tanong sa akin ng may edad na lalaki. Magandang umaga po, opo ako nga po. Magalang at nakangiti kong sagot. Dito habang bit-bit ko ang traveling bag ko. Ako na po ang bahalang magkarga ng mga gamit ninyo sa van. Bago ko nga po pala makalimutan, ako po si Mang Waldo, driver po ako sa Hacienda Morgan. Pakilala nito sa akin, sabay kinuha nito ang bit-bit kong bag. Tulungan ko na po kayo, Mang Waldo, sabi ko at saka kami nagtulong sa pagkarga ng mga dalakong gamit. Habang nasa biyahe kami, ay agad kong nakagaanan ng loob si Mang Waldo. Palakwento ito at palabiro. Mahigit isang oras naman ang naging biyahe namin hanggang sa marating namin ng isang malaking arkong gawa sa bakal na may nakasulat na Hacienda Morgan. Huh?
Habang tinatahak namin ang daan papasok sa malaking lupain, ay nagkukwento din si Mang Waldo. Doon po ay may isa pang daanan patungo naman sa hasyendang pagmamay-ari ng kapatid ng Hasyenda Morgan. Dati po ay iisa lang ang dalawang lupain, pero hinati po ni Mr. Morgan ang malawak niyang lupain para sa dalawa niyang anak, paliwanag ni Mang Waldo. Tumatango-tango naman ako sa mga kwento ni Mang Waldo habang pinagmamasdan ko ang magandang paligid. Sementado ang daanan nito. May mga poste ng ilaw sa magkabilang gilid ng daanan. Base sa iba pang mga napapansin ko sa asyendang yon, ay masasabi kong mayaman talaga ang may-ari ng Hasyenda Morgan. Habang tinatahak pa rin namin ang mahabang daanan ng Hasyenda Morgan, ay kapansin-pansin ang paghampas ng mga dahon dahil sa malakas na hangin. Kaya naman, nakisuyo ako kay Mang Waldo na patayin ang aircon ng van at buksan ang bintana ng sinasakyan namin. Mula sa loob ng van ay damang-dama ko ang presko at sariwang hangin na nagmumula sa labas. Sa mga oras na yun pa lang ay agad kong nagustuhan ang lugar na yun. Paano pa kaya kung tumagal ako doon? At sana lang ay maging maganda ang pakikitungo sa akin ng magiging amo ko. Halos kalahating oras din ang tinakbo ng van mula sa malaking arko bago namin tuluyang narating ang isang mataas at malaking gate. Pagpasok namin sa malaking gate ay halos napamangha ako sa napakalaking animoy isang mansyon. Moderno naman ang disenyo nito sa labas. Nakakamangha talaga dahil hindi ko akalain na may ganitong klase pala ng bahay sa gitna ng lugar na parang malayo sa sibilisasyon. Nakaramdam naman ako ng magkahalong excitement at kaba ng mga sandaling yun. Nang tuluyan naman akong makababa mula sa van, ay sinalubong ako ng isang matandang babae. Mukha itong babait dahil nakangiti ako nitong pagsalubong sa akin. Magandang umaga po, nakangiti kong bati sa matandang babae. Magandang umaga din, iho. Ako, si Yaya Amanda. Tara sa loob at mag-almusal muna tayo. Nakangiting pakilala at imbita nito sa akin. Nang matapos kaming kumain ng isang masarap na almusal, ay pinasunod ako ni Yaya Amanda sa isang kwarto. Nang marating namin ang isang kwarto ay at saka itong nagsalita. Ito ang opisina ni Scott. Dito mo na lang siya hintayin. Maya-maya lang nandito na siya. Nakangiting sabi nito. Scott, kunot noo kong ulit dito. Oo, iho. Si Scott
ay isa sa dalawang anak ni Mr. Morgan. At ang lahat ng nakikita mo ay pagmamay-ari yan ng hasyendang minanapan ni Scott sa ama niyang si Mr. Morgan. Paliwanag ni Yaya Amanda. Sandali po. Si Sir Scott po ba na kapatid ng may-ari ng hospital ang tinutukoy ninyo? Tanong ko dito. Oo, siya nga. Bakit, may problema ba iho? Nakangiti nitong sagot sa akin. Halos malaki naman ang ulo ko sa mga oras na yon dahil sa nalaman ko. Bago pa man ako makasagot muli, ay muling bumukas ang pintuan ng opisina at mula doon ay iniluwa nito si Scott. Sobrang simple lang ni Scott sa hitsura niya ng mga sandaling iyon. Nakaitim itong short at puting t-shirt. Basa pa ang buhok at aaminin kong napaka-presko niyang tingnan. Napalunok na lang ako ng mga sandaling iyon. Maiwan ko na muna po kayo, Nurse Stanley, muli pong maligayang pagdating sa Hacienda Morgan. Nakangiting paalam ni Yaya Amanda at saka ito tuluyang umalis sa kwartong kinalalagyan namin ni Scott. Maya-maya pa ay agad na nagsalita si Scott nang maiwan kaming dalawa. What a small world, Stanley, sabi nito. Matapang ko naman siyang tiningnan sa mga mata bago ako nagsalita. Ngayon pa lang, I am resigning, sabi ko dito sa mataas na tono ng pananalita at saka ko lumakad patungo sa pintuan. You can't do that, sabi nito sa nagpipigil na paraan sa akin. May pinirmahan kang kontrata at kailangan mong sundin iyon. Kalmadong dugtong nito. Muli ko naman siyang nilingon at saka ko muling nagsalita. Bakit ba ako pa ang kinuha mong nurse dito? Marami namang nurse sa ospital. At bakit ako pa nabaguhan lang sa hospital nyo? Galit kong tanong dito. Simple lang. Dahil ikaw ang gusto ko. Sagot nito sa akin. Napalunok at naasiwa naman ako sa matitimtim nitong tingin sa akin. Binago ka nang mahabang panahon, Stanley. Nang makita kita sa hospital ay halos hindi kita makilala. Isang maamong mukha na nasa likod ng makapal na salamin mo noon sa mata. O mas dapat kong sabihin na mapanganib at makamandag na mukha. Sabi nito sa akin. Bakit ba hindi mo na lang ako diretsuhin? Natutuwa ka sa akin noon dahil may kahawig ako, di ba? Pwes, wag mong sabihin sa akin na natutuwa ka pa rin sa akin hanggang ngayon. Galit ko pa rin ulat dito. Kapansin-pansin ang pagkunot ng noo ni Scott. Anong ibig mong sabihin? Anong natutuwa? Tanong nito sa akin. Pwede ba, Scott? Huwag na tayong maglokohan. Sige, didiretsuhin kita. Natutuwa ka sa akin noon, kaya nga nagawa niyo akong pagpustahan ni Luis, di ba?
Curious lang ako kung hanggang saan ba ang pustahan nyo. Hanggang sa mapasigot mo ba ako? O baka naman hanggang sa maihiga mo ako? Sarcastic ang sabi ko dito. Nagulat naman ako sa ginawa nitong paglapit sa akin. Napaatras naman ako hanggang sa lumapat ang likod ko sa malamig na pader. Nang tuluyang makalapit sa akin si Scott ay tinukod nito ang kanyang mga kamay sa pader dahilan upang hindi ako makawala. Pakiramdam ko ay hindi ako makahinga nang dahil sa sobrang lapit ng mukha nito sa akin. Pakiulit mo nga ang sinabi mo. Matalim na sabi nito sa akin. Pakawalan mo nga ako, sabi ko dito. Kapansin-pansin naman ang pagtaas ng isang sulok ng labi nito. At sa isang iglap lang ay isang malalim na halik ang siyang nagpagulat sa akin. Naging mariin at sapilitan ang kinikilos ni Scott sa mga sandaling yun. Pilit ko namang tinutulak si Scott palayo mula sa akin pero pilit niya ding inilalapit ang sarili niya sa akin hanggang sa tuluyan ako nitong mayakap ng mahigpit. Please don't. Pakiusap ko kay Scott nang saglit itong tumigil sa ginagawa niya. Ngunit parang hindi yata narinig ni Scott ang pakiusap ko at saka ito muling nagpatuloy sa ginagawa niya. Aminado akong iyon ang first kiss ko sa buong buhay ko. Itutuloy.